Shoutout muna sa mga subscribers at mga nanonood. Kurt Discovery, Haven Charles Papasin, Mydex, Farsana Yunus, Herb for my cats and dogs, LOF Draws, Naldi Channel, Perfecto the Second Kayabyab, De Todo Un Poco, Gustavo Castro Cao. Noong August 2017, may mga bali-balita na ang mga American at Canadian diplomatic personnel na naka-assign sa Cuba ay nakaranas ng hindi maipaliwanag na karamdaman na nagsimula pa noong 2016. Tinawag ang karamdamang ito na Havana Syndrome dahil nagsimula itong lumitaw sa Cuba. Ang mga sintomas ng misteryosong sakit na ito ay hilo, pagsusuka, vertigo, insomnia at sakit ng ulo. Nahihirapan din sa pag-focus ang mga tinamaan ng misteryosong karamdaman na ito. At yung iba naman ay madalas makarinig ng tunog na insekto na tinatawag nilang cicada. Noong una, sa Cuba lang napabalita ang Havana Syndrome, pero kalaunan ay kumalat na din daw ito sa ibang lugar katulad ng United States, Germany, Austria at Russia. Recently lang, may mga lumabas na haka-haka na allegedly tinamaan din daw ng Havana Syndrome ang mga American personnel sa Vietnam. Ito din ang dahilan kung bakit na-delay ang pagpunta ni Vice President Kamala Harris sa Hanoi, Vietnam. Di katulad ng COVID-19, allegedly, may pinipiling tao ang sakit na ito. Karamihan ng mga tinamaan ay kung hindi mga American diplomat ay mga members naman ng CIA. Iilan-ilan lang ang mga tinamaan na hindi American citizen katulad ng mga Canadians. Sa ngayon, ang scientific community ay hindi pa nakakakalat ng sapat na ebidensya upang malaman ang totoong cause ng sakit na to. Puro theories or assumptions pa lang ang meron sila ngayon. Ilan sa mga kinoconsider nilang cause ay ang bioweaponry or radio frequency. Hindi naman daw nakamamatay ang sakit na Havana Syndrome, pero nakakatakot lang ay para siyang kulam kasi may pinipili siyang tamaan. Isa pang nakakatakot isipin ay baka gamitin din ito ng mga taong may access sa weapon na ito laban sa kanilang mga kalaban at maaaring hindi lang mga Amerikano ang kanilang targetin. Ang mga kwentong tatampok natin ngayon ay base po sa mga interviews ng mga taong tinamaan ng misteryosong sakit na ito. Simulan na natin ang mga kwento. Tago niyo na lang ako sa pangalang Audrey. Isa akong foreign service officer at ako ay nasa late 40s na. Nagtatrabaho ako dito sa Cuba kasama ang aking asawa at mga anak. Maayos naman ang pamumuhay at trabaho ko dito. Pero na lang sa isang problema. Isa ako sa mga tinamaan ng Havana Syndrome. Isang araw, pagkagaling namin sa mahabang bakasyon, may naamoy kaming nabubulok sa loob ng bahay. Nakatanggal pala ang saksak ng freezer namin. So tinanggal namin yung spoiled na food, nilinis yung freezer at kinabit namin ulit sa saksakan. Di na namin masyadong naisip kung may ibang taong nakapasok doon. Pero tanda ko na naka-turn on yung freezer bago kami umalis. Noong March 17, umuwi ako galing embassy. Nag-prepare ng hapunan at kumain kami ng dinner. Habang naglilinis ako ng kusina, biglang inatake ako ng headache na para bang may sumasaksak na kutsilyo sa ulo ko. Nagpanik tuloy ako. Bigla akong naalala yung mga kwento-kwento about sa mga sonic attacks against sa mga kagaya namin. Pero wala naman silang sinabi kung anong source ng sonic attacks na yon. Nung lalo pang umigting ang sakit ng ulo ko, naalala ko yung sinabi ng mga katrabaho ko na kapag tinamaan daw kami ng sonic attack, lumayo daw kami sa location kung saan kami unang tinamaan ng sakit ng ulo. Ang ginawa ko ay pumunta ako sa family room at nahiga. Nabawasan naman yung sakit ng ulo ko. Pero hindi pa rin ako nakatulog ng maayos. Nung sumunod na mga araw, masakit pa rin ang ulo ko. Napapansin ko din na nawawala ako sa focus at pakiramdam ko lagi ako may hangover. Napansin din ng mga katrabaho ko na naging malilimutin na rin ako. For example, may inuutos sa akin yung superior ko na madalas ay nakakalimutan kong gawin. Ayoko pang sabihin sa mga superiors ko yung karamdaman ko.
Nalaman ko din eventually na hindi na pala bago sa kanila ang mga gantong pangyayari. Aware din sila na may umaataking ang kakaibang karamdaman against sa mga American diplomats na katulad namin. Kasama na doon yung mga nagtatrabaho sa CIA. Tawagin niyo na lang ako sa pangalang Mark. Nagtrabaho po ako sa CIA for 26 years at retired na rin po ako. Lahat na po ata ng bagay na delikado ay nagawa ko na, katulad ng pagre-recruit ng mga espiya sa mga delikadong lugar, yung makipaghabulan sa mga terorista sa Middle East, at yung tumulong sa operation laban sa Russia. Nakasama na rin ako ng maraming beses sa giyera sa mga war zones ng Iraq at Afghanistan. Halos wala na nga akong kinatatakutan Pwera sa isang bagay. Ito ay ang misteryosong sakit na dumapo sa akin. Hindi ako makatayo at lagi akong natutumba, lalo na kapag umaatake ang sakit ng ulo ko. Pakiramdam ko ay gusto kong magsuka. Minsan nga may naririnig pa akong kakaibang tunog sa aking mga tenga. Hirap din ako mag-focus sa aking trabaho. Dahil sa karamdamang ito, napilitan akong mag-retire from working as a CIA agent. Hanggang ngayon, hindi ko pa rin maintindihan kung saan galing tong karamdamang to. Sa totoo lang, mas gugustuhin ko pang mabaril na lang kasi at least alam kong baril ang tumama sa akin. Etong sakit na to, hindi ko alam kung anong klaseng sandata ang ginamit nila laban sa amin.